Hello mga Lodi, it's me again, Melanie. Kumusta kayo? Today, I'm showing you how to make pawid or pawod in wine. Tara, samahan niyo po ako. Mga Lods, ang bawat dahon ng nipa na ini-insert natin sa kaliwang kamay ay may 3 layers po yan. Papantayin sa kawayan ang mga nipa, saka natin itutupi. Mula sa ilalim, tusok natin ang string para may stitch ang mga nakatuping dahon ng nipa. Tusok at hila lang tayo dito mga Lods. Char! Yan. Stitch natin. Saka hihilahin na dahan-dahan hanggang umabot sa dulo ang pawid. Ganun lang po kasimple mga Lods. Pagpapatong-patungin lang ang mga nipa leaves, maliliit sa baba. At ang pinakamalapad ay yung nasa taas o kaya sa ibabaw. Isang dipa ang haba ng ating kawayan mga Lods. Dapat po mga Lodi, pantay ang haba ng pawid. Kaya pinapantay natin ang mga dahon bago natin ito itupi. Tsaka natin ulit i-stitch na may kasamang lakas habang ang kaliwang kamay ay nakadiin naman sa mga dipang-dipa na tatahi. Uulit-ulitin lang natin ang ganitong proseso hanggang matapos ang isang dipa ng kawayan. Ang paggawa ng pawid ay kumo na kabuhayan ng mga tao sa Eastern Samar at sa iba pang bahagi ng ating bansa. Pawid mga Lods ang pinaka-popular na craft sa aming lugar. Majority po sa mga bata, especially young girls, marunong kumita ng pera sa pamamagitan ng paggawa ng pawid. Ang pawid ay mahalaga sa ating mga Pinoy, lalo na sa ating mga katutubo na di po kayang bumili ng yero. Pawid ang nagsisilbing bubong at dingding nila. Ang kagandahan dito mga Lods, napapanatiling malamig ang temperatura sa loob ng bahay, lalo na pagdating ng tag-araw.
Nalalagpasan din ng pawid ang malalakas na ulan. Pagsapit ng tag-ulan, huwag lamang pong bagyo. Ayan, patapos na tayo sa ating ginagawang pawid mga lods. Sana po ay may natutunan kayo. Please like and subscribe. Shout out pala sa lahat ng mga gumagawa ng pawid dyan sa Abihaw. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye!